would be my girlfriend, then I would be in heaven. Then I could do anything. I'd stand on my head and say if you were my
gering kamawat ang sadarakan. Oh lelang ko saya na masakit sa ginawa kapag kapikirakan. Sorano puso gagawang karakter lalayon dun sa pikir ko sa ginawa na inahuli lang nababuki kasoy sukyang garing katadumang ko sa mga gawe kasusunod sa iman tuwaya romanda dito rogan biro paropan sa beberka. Oh lelang to saya na amaregan masakit sa ginawa kapag kapikirakan. Sorano puso gagawang karakter lalayon dun sa pikir ko sa ginawa kahit na huli lang nababuki kasoy sukyang garing ginawa